So, good morning guys. Andito tayo ngayon sa Casa Milan. And magva-vaccine tayo ng mga dogs. Ayan, so bale yung iba, last shot na nila ng kennel cough. Tapos yung iba naman is unang shot nila ng kennel cough. Okay, next. So, bakit nga ba tayo nagbabakuna ng kennel cough? So, yung kennel cough or yung Bordetella bronchoseptica para siyang TB. So, once na tinamaan yung aso mo, ubo siya ng ubo. Minsan, hindi na rin makatulog. Tuloy-tuloy yung pag-ubo. So, parang tinatawag nating goose honk. Parang gansa. So, parang gumaganon siya. So, pwede rin siyang problem sa heart. Usually, yun napagkakamalang ganun. Like mga heartworm, katulad nun. Halos parehas lang din yung sign.